Punta kami kinakat. Mag-chill lang. Today is my day off. Tuesday. Isa lang yung day off ko. Tapos Saturday, Sunday. Punta kami doon. Nag-stop kami sa shop para bumili ng milk, chicken. Kasi magluluto si Kat ng adobo na may kamatis. Yung luto ng mama niya. So, yan. Ani boy. Happy niya ako. Ano na? 10:40 na. I slept in. Kasi sabi nila, huwag ka muna gumising. You sleep in. So, I did. And it feels good. I woke up what time, babe? You woke me up? Yeah, at 10? 9. Maybe? No, not quite. 9? Almost 10. Almost 10? Nagising ako 7 kasi yung alarm ko went off at 7. Tapos I think I watched few videos sa YouTube and then natulog ako ulit mga 7:30. Yun. Pagising na dan, sabi niya, wag ka munang bumangon. Gisingin kita mamaya. Dito na ako. Nagko-coffee ako kasi hindi ako nag-coffee kanina. Mag-haul tayo. Mag-haul. Malayo pa kayo? Ha? Nag-grocery ka pa? Oo, okay lang eh. Malapit lang naman sa amin. Pero ito, kahapon ko to binili. Lemonade. Nagle-lemonade ka, Day? Nakasale kasi. Ay! Sorry. Sorry naman. Ay, may alo kayo. Meron. Yum. Tapos nagdala ako ng ano to? Turon. Pero, Meron kayo? wala na nga eh. Sige, go. Pumunta ako dun sa Day? Sa yung shop na pinuntahan ni Lovely. Yung mayroong sapsap. Nagpunta ako dun. Tapos meron silang isang pack na merong 4 na. Tapos tomatoes para sa adobo ni Kat. And then chicken. So ano daw? Ang daming chicken. Mura lang. Mura lang. Naka-special tong chicken. Ano yan, Thais? Tapos chicken wings. Ang dami. Tag-i-6. And then milk. Kasi 6 yung nasa isang pack ng chicken tayo. So, 6 ko na lang din yung Wala ka ng milk? Wala na. Sabi ni milk. So, nag-coffee ka na? Nag-Milo, walang Oo. walang lasa. Nagko-coffee ako. Si Baby V umiiyak. Antin yung magda yun. Saan? Si Ann, kumusta na ba si Ann? Abot ko ba to? Kahit ano lang? Okay, guys. Ayan. Dito si Ann kahapon. Pink. Ay, dito siya kahapon? Saglit lang. Trabaho ko. Dumaan lang siya. 6 na ako tapos. May rice ko. May din siyang dayang hapon tanggit. Yan. Nakitan ba yun? Fried fish. Anong klaseng fried fish? Saan yung coffee mo? Nandun sa cabinet. Yan. Sabi lang sa'yo. Ito. Oo. Ako. Yung pinanood ko kanina umaga, yung Q&A. Okay? Kasi napanood ko yung GGB, tapos yung guest niya, yung 3 bakla. Ang saya. Nakikita kita? Hindi pa. Pinanood mo, di ba? Nakita ko yung vlog mo. Maganda, Day. Oo, nakakaiyo. Saan mo ba pinanood? Sa YouTube. Meron. Hala, uy, ang dilim pa lang. Saan yung sugar mo, Day? Andun din. Andun Nasa din? parang si Bernardo. Nagpapadede si Kat. Kaya kapag naman. Ito. Nag-Milo ka lang. Ayan. Social lang kahit nyo ka. Yung sa amin yung pinakamura sa Kmart. Sugar. Oof. Ano ba yan? Next week. This weekend ka ba pupunta ng Balara? Oo. Kasama yung mama at saka yung papa. Ay, kasama sila? Oo. First time namin mag-travel kasama yung dalawang yan. Ano lang kayo? Drive? Oo, drive lang.
Nandito na si Christina Saturday. Sino? Christina, kapatid ko. Ay, oo nga. Ngayon, Saturday na yun? Ay, ang saya. 1 week, no? 2 weeks siya. Ah, 2 weeks. Perfect. May mga pinadala ka? Mga madamit. O yung na-mention mo sa vlog mo na yung white na parang nirarap. Wala nga dito yun, no? Sa Pilipinas, very common. Pero mahal ba yung damit dun, Day, sa baby? Sa Pilipinas? Mga ano, parehas lang din. No? Dito. Saan mo ito binili? Sa ano, sa ko binili? Pilipino ba to? Mm-mm. Ay, okay. Try ko. Yung injection natin ng Friday. Ay, oo, kumusta? Wala mo tabi. Nalaki. Umiyak siya? Grabe guys. Nakas. Ano yun? Ano, hepa. Diphtheria? polio, tsaka ano, diphtheria. Oo, naman. Ay, palakot. Baby V! What's up? Dali. Kunin natin. Malaki. Ayan mo. Ang hirap na. Ang liit ng ilong eh. May kulagot sa baby V. Nasal aspirator. Let's try this. Nag-vlog ka? Hindi. Mag-vlog ka! Nag kami ang showtime. Hala, may camera, baby. Tingnan mo na. Tingnan mo ikaw. Oh. Nagluto si Kat ng adobo. Very na mo, Kat? Panoorin niyo yung vlog niya. Nagluto siya ng adobo. Yung may kamatis. Niluto niya mama niya before. Mommy? Si Lola. Namiss na niya si Lola. Sasabihin ko sana, nandito ako kay Kat. Sinabi ko na kanina. Nag-edit ako ng ng thumbnail. And alam niyo ba, nakakonect yung internet ko. Yung laptop ko, hindi ko pa ito nadala dito. Nakakonect siya agad-agad sa internet nila, Kat. Creepy. Yung internet niyo, baka public to. Sabi ko, bakit nakakonect ako? Oo nga, sabi niya, ang bagal ng internet nila. Baka nakakonect lahat ng kapitbahay. Oo nga, try mo, Day. Or baka nadala. No, hindi talaga eh. Hindi mo pa nadala yung Hindi pa, yung phone ko lang. Hindi kayo sa phone mo? Connected? Oo. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Hindi, parang hindi. Nakakaloka. Tapos nanaginip daw siya na nagka-twins ako. Babae at lalaki. Boy. Perfect. Kasi kalaro na daw si Veronica. Mag-edit ako ng thumbnail. Ano ko yung ipapublic ko yung video ko. Nood kami ng showtime. Pakita ko sa inyo yung adobo. Malapit na ba to? Mga ano pa? 15 minutes. Kasi malalaki. Ooh, yum. Ay, Malalaki. Nandun na yung kamatis? Ano na lahat? Kamatis, buwes, yun ang una. Wala yung camera ko. Ayan mo. Ay, wala na. Ayun. Si Baby V, okay na. Busog na eh. Ang ganda dahil kasi meron siyang lights. Pero mas gusto nyo patuloy sa TV. Mag-artista yan eh. Mag-artista ka? Hello? Nakasmile pa oh. Walang tawa na rin yun. Oo nga eh. Ang cute-cute na. Hello! Hi! Say hello, vlog. Hello, vlog. Tinitingnan niya yung mga ano. Hello! Hello, cutie. Cutie pie. Hi! Uy. Daming manok. Ano, adobo, toyo, rice, and ang bata. Ang bata na nagkikipag-usap na, ya? Hello? Ah? Tananananang-nang-nang. Tananananang-nang-nang. Ang cute. Mukbang. Mukbang. Ito yung camera mo. Vlog na. Vlog pa more.
Tikman natin yung adobo ni Kat. Hindi ko na po yung chicken dito ko. Nagluto pa siya ng chicken. Dami na nating ulam. Si Baby B, okay na. Kain na ang aking adobo. Sarap. And then aking anak, jalaki. Mainit lang siya. Kain. Yum! Masarap. Masarap. Paano mo ba ginawa? Hindi ko pa Madali lang, nakita. Day. Haluin mo lang lahat. Diba unahin yung garlic, onion, tapos yung tomato, tapos chicken. Tapos lagay mo na rin yung toyo. Tapos, So, inuna mo yung tomato? Hindi, yung garlic muna. Okay. Tapos, sunod mo na rin agad yung sibuyas. Then yung tomato. Yum. Tapos yung chicken. Tapos, pakuluan mo sa laman ng soy sauce. Nilagyan mo ba ito ng tubig? Hindi. Ah, soy sauce. Ano na yun, yung tomato na nagtubig na. Ah, oo nga, no. Yan. Tapos meron tayo ito. Nakira kahapon. Toron! Kain na naman! Ito yung galing sa Asian Spices. Yum. Yung camera ko, over naman nakapag-itim ng turon. Ay, di naman siya ganyan kaitim. Oo, hindi naman. Di naman. Sikat nagluto niya. Gilid lang. Gilid lang ito. Dito na si Danny Boy. He loved it. Meron na akong baon para bukas, oh. Oh, yeah. Meron na akong baon. Meron na akong baon, baby. Mag-dinner pa kami. Hindi siya nag-lunch kanino. He forgot his lunch daw. Kaloka. Kumain siya nito. Hindi ko pa na-try pero alam ko masarap. Niluto ni Kat kanina. Fried chicken. Oh, Philippines. What was that about? I heard Philippines on the radio. Hanap kami ng makakainan sa entertainment box. Kain kami kasi wala kaming lulutuin. Wala na kaming Or do you want me to cook, babe? No? Hindi namin alam kung saan kami kakain. So, naghanap siya sa entertainment book. Yung entertainment book namin bago na siya. 2017. So, meron na siyang mga bagong wala na siya masyadong 50% off. Yung buy one, take one. Maganda yun yun. Mas malaki talaga yung masisave mo. Wala na masyado. Na lang, yung very common is 25% off. Where are we going? The Highlander. Okay. Have we been there before? Yeah. It's good, right? Yeah, it was a nice. Yeah. We're going to the Highlander. Dito kami sa the Highlander Hotel. The Highlander Pub. We've been here before once. Well, this is my meal. Looks so good and it's massive. Like it's half the table. Bangs. What did you get, babe? The focus is really bad on this one. We're home. Maaga pa pero we will go to bed. I feel really like flat. I do not know why. And naiwan ko kanina yung aking rings. Nakalimutan ko siya. Napansin ko siya mga hapon na hindi ko pala siya suot-suot. Hinubad ko siya kapag naliligo ako eh. Papakita ko sa inyo guys yung serum na gamit ko kasi you guys have been asking me kung I'm pretty sure na mention ko na to maraming beses na sa videos ko. But some of you guys still ask kung ano. So I'm using the Revitalash Advance. At ito, limited edition lang siya. Yung I'm pretty sure same formula siya nung Revitalash Advance na parang gray at saka black na packaging. I just got the breast cancer limited edition version. Revitalash has its own website, pero you can get Revitalash products from Sephora as well. Hindi siya mura, but para sa akin super effective niya. I have been using this since last year. So siguro mga 9 months ko na siya ginagamit. Yeah, mag-1 year na. Pero there was a time na I stopped using this because I had eyelash extensions. And nakita nyo naman, diba guys, na after ng eyelash extension ko, nawala talaga lahat ng lashes ko.
Hindi naman lahat, pero most of them, as in sobrang iikli. Kasi kapag nagfo-fall off yung eyelash extension, sumasama yung totoong lashes. Kasi naka-attach siya, naka-glue siya sa totoong lashes. May time nga na naglalagay ako ng false eyelashes, yung temporary false eyelashes. Kasi ang tsaka-tsaka talaga ng lashes ko. But I started using this and it's back na, may lashes. Hindi mo siya masyadong mapapansin kapag walang mascara. Kasi hindi naman ganun ka-dark yung lashes ko. But, kapag nilagyan mo siya ng mascara, mas na-emphasize. Like, tingnan mo yung length niya. See? Mahaba talaga siya, guys. Napahaba niya talaga. And some of you have been asking as well kung meron akong ginagamit na serum for my eyebrows. No, I don't use serum for my eyebrows. Sinayaan ko lang siya. Ito lang talaga. And I use this every single night. As in, every night talaga. Before, nakakalimutan ko pa siya. Ngayon, hindi ko na talaga siya nakakalimutan. Lagi ko na siyang nilalagay. Especially nung nagpa-eyelash extensions ako or after natanggal na yung mga eyelash extensions ko. So, yeah. Gagamitin ko kayong salamin, ha? So, ganito yung applicator niya. Lalagay ko lang siya dyan. Sa parang base ng eyelash. Tapos, nilalagay ko din siya sa bottom lashes ko. Nag-start kong ilagay siya sa bottom lashes ko siguro mga 3 weeks pa lang. As close to the lash line as possible. Suot ko yung glasses na hindi ko lagi sinusuot kasi hindi ko siya masyadong gusto. But I like wearing it, especially kapag nag-i-edit ako or kapag nandito lang ako sa bahay. Kasi it's very, very light. Parang wala lang siya. I got this from fearmo.com. Katapos ko lang mag-edit, I would just close my vlog, guys, kasi wala nang ganap. Matutulog na ako after. So, thank you so much, guys, for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to get bye. Good night.